of picks dito mula sa Bren Esports. The thing with Cho is, so, ito na yun eh. Sa second phase mo, if you're the first pick, the blue side, kailangan mo na talaga kumuha ng one of the playmakers. And it's either Kaya, Cho, or Grok na sa meta natin ngayon. And hindi mo na siya pwede ibigay dun sa kalaban mo. But I think for Bren Esports, kaya hindi nila kinuha yung Cho plus Kaya combi agad. Kasi gusto nila i-secure yung Kagura. Ayaw nilang ibigay yung Kagura plus Harley na double mage setup, tapos may Grok yung kalaban. Tapos Leomord lang yung parang so far na secure nila. Kasi sobrang mo-blow up yung Leomord doon. Kagura is the natural answer din sa Harley. Kasi parang silang yun nga, katulad na sinabi ko kanina, two sides of the coin sila. Parang pag nakuha yung Harley sa kabila, medyo kailangan mo sagutin ng Kagura. Kasi otherwise, mauubusan ka ng damage output laban doon. That is true, mga kaibigan. Pero dito sa side ng SxC Imbalance, they go for the Kaya and the Martis. It's actually good answers. These are actually good answers para dito kay Leomord din. And kay Hayes ni Cho. Cho ni Hayes. Cho ni Hayes. Oh, yun. The yellow Cho. So Hellcurt and probably a Lolita pick mula sa Bren, pero Akai na lang din. So it's either the Lolita or Akai na team fighting hero dito for Bren Esports, and they will pick the Akai this time. Ang maganda kasi sa Akai actually na medyo hindi mo makukuha mula dun sa Lolita is yung Erkin Dance na AOE na siya parang counter initiation siya. Yung Lolita kasi with the Numenor Blast, yes, pwede siya gamitin for the counter, but sometimes ang hirap niyang patamain. But with the Akai, imagine mo lang, kahit sino dito ay mahatak, especially pag nahatak ng Divine Judgment yung Akai, or any other hero from Bren Esports, you can always use yung Hurricane Dance para makapag-reset or take the fight from there. So yun yung idea dito ng Bren Esports, why they took the Akai instead of the Lolita as their team fighter, and they will close out with the Hellcurt to contest itong mga backliners mula sa SxC Imbalance. Ang ganda ng fourth pick dito. Smart, I would say, yung pagkaka-lay down. Hindi lang yung mismong picks nila, pero yung order of how they pick it. Yeah. And at the same time, Bren Esports dito, hindi sila ganun katagal, mga kaibigan, na mag-online. So, tignan natin kung ano mangyayari dito. Let us go for the team rundown, mga kaibigan. Bren Esports dito, Yuji on the Kagura, Hayes as a Show, Pain on the Akai, Rebo on the Hellcurt, and Coco as a Leomord. Sa kabila naman si Honda, ang ating Roxy, Haji, ating Martis, you have Archie on the carry, si Dexter, ating Harley, si Bonchon naman, ating Kaya. Game number 1 of a best of 3 series, SxC Imba. Tingnan natin kung paano sila makapag-match dito sa top 1 ng ating MPL season so far. And UG, mga kaibigan, dito nagpa-level 2 muna ng onte, helping out Hayes and probably giving Hayes, UG rather, that buff at medyo makakapag-spam na lang si UG dito sa may gitna, and you will know that si UG dito ay magkakaroon ng early level 4. As long as you have better wave clear than your enemy, you are set, mga kaibigan, for the 3-minute fight na usually nangyayari for the turtle. Actually, good thing na na-point out mo yun, Butters, kasi parang medyo nagpapaunahan nga yung mga teams na makakuha nung unang level 4. By the 3-minute mark on average nga, pwede nyo nang i-contest yung turtle. Kasi nga, meron kayo advantage. Grabe naman! Nauna si Bojo dito. Maaga flicker, pero habulin pa rin siya. The Poison Stingers mula kay Rebo, securing the kill, and napaagang kill dito mula sa Bren Esports na abangan nila, Kuya Butters. Isang napagandang ambush na na-setup mula doon sa Bren Esports. Tandaan mo, mga kaibigan, it's Bonchon. It's Bonchon, mga kaibigan. Pero ito si Honda dito, nilagyan niya. Sabi niya, sige, lagyan ko kayo ng bakod dyan. Paano kayo tatakbo? Ito na, mga kaibigan. Nalaban na ata sila dito. Nagkahulihan. Pero hindi pa sila mga level 4 dito. Hayes going straight for that Grok. And si Hayes dito, naipit dun sa likod. Pero alam naman natin si Hayes, napakakunat ng show niyan. Hindi mabibigay yan ng ganong kadali. And it was really promising from Bren Esports. Unfortunately, and medyo nakapwesto ng pala dun si Honda. And the thing with Bren Esports is hindi mo matatawaran sa kanila yung controlled aggression nila every time. Parang kabisado nila when to engage and when to disengage. Parang alam nila na kapag mapapatayin sila ng hero, pag lugi sila sa laban, they know when to back out. Like right now, after taking out yung jungle creep na yon, jungle minion, alis agad siya. Sila, I mean. Well, for side of Imbalance dito, they're actually overreacting sa lahat ng ginagawa ng Bren Esports right now. Because SxC Imba, they relegated 4 heroes dun sa may taas. Sa side dito ng Bren Esports, they're trying to go for the kills, but Coco, mga kaibigan, nahuling Divine Judgment dito, and I think that is it, pero that is for a turtle. That is for a turtle. Hindi naman sa it's a trade nonetheless. So, ganyan ba rin, Bren Esports will lose 1 hero for that. Well,
nakapag-farm pa rin naman dito ng quietly itong ating si Hellcurt. And Rebo has been solo laning dito sa may baba. Well, Coco been relegated dun sa may bandang gitna. And so far, they're winning the economic battle laban dito sa SxC Imba. By 3 minutes, yung 1K gold lead, hindi yung bagay na pwede mong i-take for granted actually. Although, syempre, yung mga teams natin dito, hindi nila alam kung ilan totally lamang nung kalaban nila unless mag-calculate sila whatsoever. Kita naman yung gold nila. But overall din kasi, medyo mararamdaman mo kung lamang o lugi ka as far as gold is concerned. Sabi dito mga kaibigan ng isang viewer natin si John Lemwell, 20k medals daw yung nakataya niya. Mga kaibigan sa Bren Esports, ayusin daw nila. Pero si Rebo nahuli dito and Imbalance thinks otherwise. Divine Judgment will be used and Rebo will go down. Magandang snipe dito mula sa SxC Imba. Isa sa mga bagay na lamang sila dito laban sa Bren Esports is yung peak of potential o yung pagpitas natin. Na nakikita natin so far effective 2 times already from their side. Divine Judgment, one of the best skills for that specific purpose, syempre. At makakakuha rin sila ng turret because of this. Yun naman importante din. Hindi lang maganda na nakakuha ka ng kills. Medyo kailangan mo rin siyang i-convert into turrets, into objectives. If you were there kanina dun sa interview kay Shider, objectives yung kanilang priority. Pa si Kai dito na patumba dun sa bandang gitna. In comes Haji with some of the knockups but will have to back away from the members of Bren Esports. Pero ito mga kaibigan medyo dito, yung Bren Esports, they're relegating to the bottom lane, trying to take down the tower. Si Kaki dito mga kaibigan, tinahabol ni Cho dun sa may baba. Pero maza-zone out siya and that is going to be an easy tower for Bren Esports. Bren Esports dito, nangunguna sila sa net worth ngayon just because of the towers and the turtles. Tingnan natin mga kaibigan kung may sagot ng Imbalance dito. Masyado mabilis. At kinuha mga kaibigan yung kabayo niya. Pero walang nangyari. Kinuha lang yung kabayo. Well, that is turtle secured. Natin sa Bren Esports leading by as much as 3,000 ngayon sa ating economy. It's not yet over para sa SxC Imba for sure. Meron pa silang still, malakas pa rin yung teamfight nila at malakas pa rin yung peak of potential nila. Pero hindi pa natin nakikita isang full-blown 5v5 teamfight dito para sa teams. Probably because nga SxC Imba, they don't want to necessarily go 5v5. Pero ito na, ramdam na ni Rebo yung lakas niya dito. Darkness activated, gets the solo kill onto the Harley. A little bit of help dun sa Akai pero essentially solo kill din. Pero mukhang session dito ni Haji. Haji gets the snipe. Napunch nila dito sa other side of the map. Nakakuha sila ng kill. Nga lang, dun sa carry, which is isang bagay na kailangang i-secure ng SxC Imba. The farm on the carry. Trade-wise, mga kaibigan, lamang ang Bren Esports doon. They got the carry, they got the Harley, pero si Boncho ang next target nila dito. And he's trying to chase after him. Pero wala nang mangyayari. Honda dito, pinilit pa yung Power of Nature niya. Pero Power of Nature will hit, but no follow-up whatsoever. No follow-up so far. Samantala, it's Bren Esports na mukhang nakakapag-apply ng lane pressure. Kung papansinin nyo yung mapa ngayon, nandun, naka-pressed against SxC Imba. Ito naman yung medyo kailangan gawin talaga ng Bren Esports. Hindi nila pwedeng bigyan ng breathing space, even yung carry. Kasi again, carry is a very good late gamer. Napakalakas ang damage nyo sa dulo, as the game progresses. Pero kapag hindi naman siya nakakuha ng farm, hindi rin niya maabot yung critical mass na. Speaking of critical mass, Coco, naku po, napitas. Again, the peak of potential from SxC Imba. And that is the kaya. That is the kaya factor na meron dito ang Imbalance. At least they are making it work. But they need to convert those pick-offs into towers. Yun yung pinaka-problema dito. After nila kumuha ng isang kill, magbabak sila agad. Yep. Aurado ba sila dito ng Bren Esports na every time they get a kill, iniisip nila kailangan nila bumak agad? Yeah. And I guess it's naintindihan lang siguro talaga nila yung kung paano nag-work yung lineup nila for SxC Imba. Kasi if you think about it, pag na-commit na sila ng mga pagpitas nila, like yung example, yung kaya nga, Divine Judgment, after that, wala naman talaga silang additional na way para mag-take ng team fight. So, siguro, it's a mixture of both. Na yung SxC Imba, alam nila na after ng pitas, kailangan nila mag-back kasi wala na silang team fighting tool. And nire-respeto din nila yung firepower ng Bren Esports. Now, Hayes, again, the typical Yelly Hayes Cho na sobrang aggressive. Na hindi napapunish ng kalaban for some reason because Yelly Hayes knows exactly the limits of the specific hero. Ito na naman, napitan si UG but UG does have a lot of mobility with her.
Try natin pero dito. Yuji, nagbato na lang siya. Same may umbrella open mga kaibigan. Haze dito. Getting caught out by the Deadly Magic. Pero andito na si Pain. Pain mga kaibigan, nahuli niya si Honda. Pero mahuhuli ba nila to? Ito ang pinaka-problema. Mapapatay ba nila? Pinatay nila, men. Ang dami na. Pinatay nila. That is 4 versus 1. Kahit masabihin mo isa kang Grok, kulang ka talaga sa... I mean, talo ng walang malakas sa marami, kumbaga. Walang malakas sa marami. Kumbaga, the 1v5 factor is not a factor mga kaibigan. Tingnan mo naman si Haze dito. Siya yung lugi ng HP pero siya pa rin yung aggressive dito. Dalawa yung katapat. Nung naging 3, tsaka lang siya nag-back. Ganun niya kabisado kung gaano kalakas yung hero, gaano kakunat yung show na to. And yun talaga kasi yung pinaka-problema for the side of SxC Imba eh. Hindi sila makapasok just because there is always Pain and Haze na pwede mag-punish siya kanina ng tuluyan. Now, if you're gonna use all your skills, ibig sabihin, pagka may dumating doon, wala na kayong ibabato sa kanila. That's right. Let's see. And to the mid lane we go. Little bit of lane pressure mula dito sa Bren Esports. Tingin ko gumagawa lang din sila dito ng pwesto around dun sa turtle. At ito na po si Honda. Medyo nagkamali yata ng konting linggo na ito na Darkness. But grabe naman yung tumalakap na yun. Sa patay nila yung Grok. Sasama na nila din si Bonchon. Silence on the Kaya and he gets taken down. Si Haji naman nakakataas dito. Pero dalawa na yung napatay dito ng Bren Esports. They are converging papunta dun sa taas. Probably to get the Lord din, control of the Lord area 9 minutes in. Hindi nila kailangan magmadali dito. They can just take this systematically. Walang pagmamadali ang Bren Esports dito. Kahit sabihin mo si Archie pa, mga kaibigan na makapag-farm dito, they have a lot of ways to take him down. And ito na. Nakikita na natin nga yung power spike ng Bren Esports. 8,000 yung kanilang kalamangan na gold. Meron silang kasamang Lord dito na nasa gitna mid lane. Tapos sabay din nila tinutulak yung ibang lanes para sabay-sabay na magkakaroon ng lane pressure laban sa SxC Imba. Tingnan natin kung paano sila depensan. Well, they will actually give away the Lord this time. At hindi na to bago sa Bren Esports actually or any other team here in the MPL. Minsan yung first Lord, hindi rin talaga yun yung priority. Pero to si Honda, nakakita ng 2 members ng Bren Esports. Pero sabi nila dito, hindi natin kaya, masyado makunat. Zone out mo na sila, Haze. And let's medyo sa segue dito yung ibang members ng team. So dito, SxC ba, sino yung kanila sasagutin? Yung bababa o yung top? Ito si Pain actually tumatalon, diving under tier 3. So be careful. Baba na ng HP niya ngayon. Alam mo, Bren Esports dito, talagang disiplinado sila. Sabi nila dito, teka lang, hindi tayo papauna dyan kasi may kaya sila eh. Pwede tayong baliktarin agad-agad yan. Magiging 4v5 agad yung laban natin dito. That's right. Ang dami ng items actually dito ni Akai. From a tank role, meron na siyang immortality. And syempre, it will allow him to jump using a 1,000 pounder. Tapos pag nag-ultimate siya with the dance, hindi siya masyadong takot na ma-burst down dito na SxC kasi he does have that reset button courtesy of the immortality. Samantala dun sa top again and nga lane pressure mula dito naman kay Haze. Ang hirap ng buhay ng SxC Imba dito, parang all lanes mga kaibigan. Well, except for the mid lane ay hindi pabor sa kanila and sila Coco dito, they're just trying to make use of all the buffs na meron dito mga kaibigan sa ating jungle side. Dexter dito with a concentrated energy. He will get that. That will give him enough burst damage to actually take down 1 hero, but I don't really think si Pain ang pinakamagandang target mo doon. Yeah. Not the target you want to go onto. So, Bren Esports, this is a relatively calm na take dito sa ating game. Lamang sila ng 11,000. Of course, they don't know exactly how much they are leading against their opponents, pero nakikita natin yung discipline mula sa kanilang part. And like nung na-mention ko kanina, hindi masyadong malaki yung emphasis ng mga top teams doon sa first Lord take kasi parang hindi siya ganun kalakas pa. And what they are just doing is control the map. Kung sa mapapansin nyo, yung pagkakagamit nila ng unang Lord is para hindi makapag-farm yung SxC Imba. Kasi for the longest time, mga chong, kung mapapansin nyo, hindi makalabas ng base yung SxC Imba. And lahat ng jungle minions, lahat ng lane minions nakukuha ng Bren Esports at doon na palaki ng palaki yung kanilang kalamangan. Yun nga, gold. Nakikita nyo yung net worth natin dito mga kaibigan, almost
1.12k gold 12K. dito meron dito ang Bren Esports. They're just starving out yung side ng Imbalance dito. And napaka delikadong part dito for the side of Imbalance is that they have the marksman. And yung marksman na yan, kailangan nag-scale ng dire-diretso yan. As long as the game progresses, hindi yan nagagawa yun ngayon kasi ang dami yung kompetensya. Kompetensya niya si Haji, kompetensya niya si Dexter. So, paano na, kuya? Ano, yak na lang. Yeah. Hindi nga sila makahanap ng pwesto dito, and Bren Esports, ito yung tinatawag na nating na full map control on their side. Naghihintay na lang sila dito na mag-respawn yung second door tapos doon na nila take yung laban. Let's see. But nag-aabang din sila dito around the jungle, so it seems. So siguro gusto nila ding gulatin dito yung mga members ng SxC Imba, hiding around the bushes at syempre makakakita din sila eventually. Ano ginagawa na itong Bren? Ba't nagtitipi ito lahat ng ano sa mapa? Tingnan mo yung ginagawa. Oh, Yan ang classic Bren. Yan na ba yung bago? Yan na ba yung bagong meta natin? Classic Bren. Pag hindi makalabas, tipihan nyo sa mukha talaga. Kahit nandun sila sa gubat, di naman sila nakikita. Pumasok talaga sila dito. Pero UG mga kaibigan nahuli and Pain dito with the Hurricane Dance. It will actually save UG mga ka-bestie. Pero Haze dito with the kicks. Haze, makakatakbo ka ba dito? Ito ang pinaka-problema mo with the flicker out. Pero ito na sila Coco. Coco dito mga kaibigan, inaabol nyo nasa likod. Ako po si Kari dito, natagalan ng kabayo. Pero ito na the silence on to. Martis will go down. And Kaya will go down as well. And ito na mga kaibigan ang hinahanap ng Bren Esports sa initiation kanina. Lumabas ng onti yung Imbalance. Tinapos na nila agad. Talk about debated dito para sa SxC Imba. Gusto nilang makuha yung kill doon kay Haze, but he survived long enough. Si UG actually unang nahatak with the Divine Judgment, but doon sa ultimate na kinomit doon ni Akai using the dance, and nabugaw yung mga members sa SxC Imba. Actually, yung pinaka nangyari doon is the Hurricane Dance stopped the chase onto that UG Kagura. Samantala, si Honda naman dito gumamit na lang ng dash para lang makataas, pero mukhang hindi siya makataas dito. The control is just way too much mula sa Bren Esports. May lockdown na rin galing doon sa Akai. Siyempre, sinipa ba? Control na control sa kabilang side ng mapa. Nakakuha din yata sila ng push doon, and this is Bren Esports outclassing the members of SxC Imba. Actually, hindi pala push ni 30 nakuha nila doon. That's the Lord. Taken by Bren Esports. By the space created mula dun sa members ng other members of Bren. Pero ano kayong tatak ng sapatos dito ni Joe, no? Sinipa niya yung bato. Grabe, malupit. Hindi man lang namaga mga kaibigan, pero eto na the second Lord. This is a harder Lord to take down mga kaibigan. And this might be the nail in the coffin dito for the side of Imbalance. They need to make a play right now. Kailangan hindi pa nakakarating yung Lord sa side nila. May pick-off silang makuha dito. Medyo mahirap yata yung ganon, Kuya Waters, but it's only because Bren Esports are playing well dito sa ating laban. Kalmado sila kumpara dun sa iba nilang mga laro dito, but it is still a winning strategy mula sa Bren Esports. Ito na, nag-buffs na sila dito. Napakalakas sa kanilang sustainability, but Coco in a very bad spot. This is a good pick-up, pero may immortality siya for the first time. The third has been destroyed. Patay na yung Grok dito, pero meron shutdown on to the ground. Look at the damage mula kay Coco. Grabe naman na Hellcurt ng Pinas. Makakita tayo ng sobrang lupit na galawan dito. Si Martis nilalaban niya, sabi niya, never say die. Grabe. Pain pero still hindi. survives the silence doon kay Haji. Hindi siya makataas for a while. Hinahabol siya dito. Ang ganda ng moves siya for a while. But of course, patay na rin dito yung kanilang core. And Bren Esports scores the first victory of this game. 1-0 in their favor. So yun nga mga kaibigan, Bren Esports dito, they take that convincing win. At hindi sila nagmamadali dito. This isn't the Bren or Aether main na nakita natin Season 1. Kasi yung Season 1, medyo impatient pa sila eh. It seems Bren Esports, they are evolving or they are cautious din sa mga kalaban nila dito ngayon. Ang ganda ng pinakitang performance ng Imbalance doon. Sad to say, it wasn't enough. Pero nandun yung idea eh. They got their ideas on point nung una. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.